Hello guys, ngayon to lunch time. Salamat sa nagpista karon. Ipadalaan mig paniud to mga unta. Wow. Padala mig pack lunch. Shout out sa padala og pack lunch. Kapisa rin sa Kalumpang. Ilang ko mention. Maraming salamat. More blessing and more pack lunch. Sunod. Ayuda pa, senior lang yung ayuda. Senior lang ang mga ayuda. Tapos naman ang ayuda sa senior. Mungka na siguro sa senior. Mungka na.